What is up guys? Ako na naman ito si MATO. At sa video na to, pag-uusapan lang natin yung components na ginamit ko sa system unit ko sa PC. Diba? Napapansin nyo, tagal nung last upload ko. Ngayon lang naka-vid kasi akala ko nagawa ko na yung video na yun noon. Di pa pala mga tol, di pa pala. Akala ko tapos na. So yun, naalala ko lang mag-i-start na yung school year. And yun, yung nag-start, wala na. Dami nang ginagawa. Pa, dami ginagawa. Online class pa more. So yun, ang hirap maghanap ng time para makapag-vid. At ito ngayon, vid na ako ngayon. So wakas. Oh yeah. So handa na ba kayo? Simulan na natin. Panghintay nyo. So for the processor, gamit ko is RYZEN 3 3200G. And base clock niya is 3.6 GHz and maximum frequency. Pwede siyang ma-overclock at 4.0 GHz. And meron na rin siyang built-in GPU which is yung RADEON VEGA 8. And sa processor na to, meron siyang 4 cores, 4 threads, and 8 GPU cores. And sa motherboard, gamit ko is Gigabyte A320M S2H V2. Ang maganda naman dito is B350 chipset siya, which is better. Diba? Better kasi mas mataas yung number. Ewan ko rin. Basta yun yung alam ko, mas mataas, mas malupet. RYZEN 3000 desktop ready na rin siya. At di lang yun, meron pa siyang ibang features tulad ng fast onboard storage, high definition digital output, tsaka smart fan 5. Yun lang naman masabi ko kasi hindi ko naman nagets yung ibang features niya, pero overall malupit siya. Next is RAM. Ang gamit ko naman dun is ADATA, basta yun, XPG, 8GB siya, 1 stick lang, 2666 MHz yung frequency niya. Mga sasakyan. Baka may tanong kayo, baka matanong nyo sa isip nyo na ano, bakit yun pa, pwede namang HyperX, diba? Kasi yung HyperX may sticker. Gusto ko yun, may sticker. Sticker, tapos bakit 1 stick lang na 8GB? Pwede naman dual channel na dalawang 4GB, diba? Magiging 8GB naman. Sasagutin natin yan. Sa first question, bakit yun? Ba't yun yung kinuha kong tatak? Ba't hindi yung HyperX, diba? Kasi pag HyperX, ibang seller na naman, ibang shop na naman, mas hassle, tapos ibang shipping na naman. Kaya yun, kasi yung ADATA kasabay niya yung power supply ko, diba? Diba? Sabay niya, di minsan na lang darating. Sayang rin naman, gusto ko rin yung HyperX kasi nga may sticker collection. So sa pangalawang question, bakit 1 stick pwede naman 2 stick? Ganito kasi yan, kapag 2 stick kasi na 4GB, mahirapan ako upgrade, diba? Kung gagawin kong 16GB, bibili na naman ako ng dalawang 8GB. O di isang 8GB na lang, tapos kasi bala ko rin mag-upgrade. Isang 8GB plus upgrade ulit ako, bibili ulit ako ng 8GB RAM. O di basic, 16GB na dual channel, napakalupit, diba? Napakalupit. Sunod naman tayo sa storage. Storage, gamit ko 120GB SSD, 120 ba? 120, tapos 1TB. Yung isa PNY yung SSD, and Toshiba yung HDD ko. 120GB lang yung SSD ko kasi wala akong cash. Wow, cash. Wala talagang perang pangdagdag mga tol, kaya magkukulang yung binigay na budget. Kung may extra sana ako, malamang naka 240 pataas ako nun, 240GB pataas, diba? Kaso kulang, kaya 120 okay na rin para sa operating system lang naman. Yun naman yung balak ko dun. Okay na yan. Tapos 1TB
Oh, goods na rin yun. Paglalagyan ko yung mga files ko, online classes, mga tol. Itong mga videos ko, pwede kung ano doon. Kung gusto ko, pwede mag-edit, diba? Lupet. Oh, sa power supply naman, mga tol. Sa power supply, gamit ko is Corsair, diba? Siyempre, hindi natin dapat tipidin yung power supply. Dapat hindi tayo nagtitipid. Magandang investment ang power supply, diba, mga tol? Oo, sa power supply, CV50 yung gamit ko, 550 watts. Siguro para sa inyo, napakalaki naman ng 550. May RYZEN 3 lang naman ako. So, hindi naman ako gamer. Pero okay na rin yun. Kasi, upgrade rin natin yung soon. Taka pwede natin pag-editan. Pwede tayo mag-edit sa PC, diba? Sa video, mga tol. Kaya, tama lang yung CV50 yan. And sa fans, gamit ko is DARKFLASH DR11. Tama ba? Basta yun, yung murang RGB. And hindi ako fan ng RGB, pero yun lang naman yung available sa online na reputable na brand, diba? DARKFLASH. And yung iba kasi hindi ko na-trip yung basta yun, hindi ko na-gustuhan yung iba na available. Tapos yung ibang mura na magandang kulay, yung white lang. Yung white na hindi ko masyadong nagustuhan kasi mumurahin, tsaka yung iba mahal na talaga, diba? Mga tol, yun lang. Oh, sa case pa pala, di naman mawawala yung case, diba? Saan ilalagay yun? Nakalapag lang, di pwede yun. Sa case, gamit ko is Armageddon Tron 3, yun yung gamit ko. And magra-rock sana ako, rock. Kaso laging out of stock sa online. Hirap maghanap. Kahit dito sa local stores dito sa amin, walang stock. Kaya nakapaghanap ako. Gusto ko kasi yung see-through panel niya. Sa gilid niya yung salamin, o kaya salamin din naman yung tempered glass. Ayun, salamin nakikita transparent, kaya translucent. Yun, kaya buti may nakita ako ganun. Mura lang, nasa 1.7, 1.6 plus. Yun lang. Maganda siya guys, napakalapit. Tapos may LED pa siya sa harap niya, 3. Yun. So ayun mga tol, kung may natutunan kayo, iba yung energy ko ngayon, diba? Kasi kapag ganun yung energy ko habang nag-explain, nakakalimutan ko. So ngayon, patapos na. Sana may natutunan kayo. Kung may natutunan ka, may natututunan ba dun sa sinabi ko? Parang wala. So yun, kung nag-enjoy kayo, ayan, mulan na. Dami sasakyan. Kung nag-enjoy kayo, make sure to like, comment kayo yung mga suggestions nyo or comments nyo, violent reactions nyo, babash nyo ako. And sana wag naman. Napakabait ko naman sa inyo eh. Share nyo din sa kaibigan nyo, sa mga nagbabalak mag-build ng budget PC nila, diba mga tol? Share nyo. At syempre, mag-subscribe na rin kayo. Hit nyo yung notification bell para ma-notify kayo. Of course, notification bell nga eh, diba? Para ma-notify kayo kapag may next upload ako. Yun. So, ulitin. See you mga tol. Goodbye.